Magtutour tayo sa aming small tindahan. So, ito siya. O, diba? Bongga ang tindahan ni Mother. So, this is the water in the province. Free water. Kasi na, diba? Kunwari, hawak ka dito. So, ayan mga sis, andito tayo sa bahay namin ngayon. May kasalukuyang construction. So, ito yung aming old house. Tapos pinapagawa siya konti. So, site natin yung mga ganap. So, ito siya. Tapos, ayan. So, construction ongoing. So, ito nakikita nyo itong roof. They will change the roof. And they will put something better. So, this is like how it look like. And this one mga sis, the cement. Ayan. Diba? Bongga siya. Then magtutour tayo sa aming small tindahan. So, ito siya. O, diba? Bongga ang tindahan ni Mother. So, ayan. Yung tindahan niya maliit. Kukunti yung laman kasi wala siya pambili ng tinda niya. Char. So, ayan. I-raid natin yung ref. Kung anong laman ng ref. Ay! Bongga! Maraming laman. So, meron pa doon mga coke. Ayan, mga juice. Itlog. At buro. Ayan mga sis, ang tinda. So, yeah, simple lang siya. Simple. So, ayan. O, diba mga sis, dala ko nina ko nga buro. Kasi lagi ta pepet lang nga amoy buro. Mataw kayo mo. So, ayan, I'm here in the kitchen. So, ito yung kitchen namin. Old kitchen. Ayan. O, diba bongga? O. So, ito lang yung kitchen namin mga sis. So, o, diba? Ang tari ng aming kitchen. Oh, tapos ang aming lavabo sa labas. Ayan. Magbomba ka para meron kang tubig. Ang tara, busy. So, in the province, this is the life in the province. So, this is how you gonna wash your plates. So, like this. So, let's see. Okay, this is like the traditional way of washing your plate. Ayan. With your tarapo. So, we don't have a sponge. Use your panty to sponge. Tapos yon yung sabon na yon. Oh, DJ is washing. Oh, DJ mga sis. Kasta ti agugas mga arte na kinapintas. So, this is the water in the province. Free water. And water pump. Rak-rakin nila ang bahay namin. Kasi sa mga translate at English to, adject at agiblan. kasi diba? Kunwari, hawak ka dito. Dapat bangat na ako. Gusto ko mabigat. O, diba, bongga? Sige, baba kita. Sige, baba. Baba na ka na kan. Ano, pag-gusto ko na kasi. O, ayan, ang bulo. Bakay kubo. Atakurin ka. Atawain ka mo yung kasi manakalan ka. O yan mga sis, kinaya ko yon ang bigat in fairness na kayanan ko, di ba?
Ti delikadong rangta, may kaglis ka, tokol. Ayan na siya. So, ito na yung kubo namin. So, shout out to all of you, to all our viewers, and yes guys, ito na natin shout out to Jaron Couple of USA, Regs Tum, Alan Acosta, Me Loves, Rioglen Saludaga, Jojo Kasagan, shout out to 5C0203, shout out to Kimberly, Carlo Tismo, and Livy Williams, Kate Extreme Channel, Barbie Song TV, Jaime Dotolio, Jule Abad, Joyra the Explorer, Lolong Pordoy Vlogs, Oscar Carreno, Kim J. Montaron, Alan Acosta, Ali Merzi, shout out to Cetrix Whitey, Paul Magno, Nicole, shout out to Bomb 3A, shout out to Madeline Nagtalon, Albert Pasqua, Perfectly Fine, Angel Kim V, Edralyn, Chai Padillo, Francis David, shout out to Rayo Molina, Trip to Vlogs, Nature with Zen, Samuel Santiago, shout out to Riza Cohen, John Boy Guillermo, Bridget Brigino, Duane Torres or Dwayne Torres, Jasmine Nunez Quintana, Israel Capio, Barbie Cardinal and Barbie Cardinal of Bolinao, Pangasinan, Mikiro Yadna, Shayong De Asis, Noel Baguio Official, Michael Antonio Bello, Mark Con Luis Cajete, Bebe Ganda Bromelo, Shandy Char Vlog, Mark Stephen Diongson, Francis Quayotor, Expat Family Life, and Atay Angelic J. So yes guys, that's our shout out for today. And thank you so much sa panonood po ninyo ng aming vlog. And very soon guys, magkakaroon na kami ng vlog together. So watch out kasi malapit na akong magbalik guys. So thank you so much for watching and see you again next time guys. Bye!